po ni Angel Aliga. Sa mga na call one, this life. Pinobiyok anataya ay ako nakaang ama Nurman saan nagganas kanainak kaiyabla Daktel di pamagina Bacho guwapo ang kunada Karik na paitay banbanti Kasar Arya itirabi at nobiyok anataya ay apo nakaang ama Nuruman sa ay nagganas kanayon na naiyablan Daktel di pamagina Bacho guwapo ang kunada Karin na paitay panbanti Kasar Arya itirabiin Anya na bisa Nagmayakan ang bisla Anya na bisa Nagdakelin ang bisla Anya na bisa At tatangay kumagat Nagsakitan di ablan Kay bislak ay paunawang Happy watching, Ate Marisa Mauricio. At pinobiyok anataya ay ako nakaang ama Nuruman sa ay nagganas kanayon na naiyabla Daktel di pamagina Bacho guwapo ang kunada Karik na paitay banbanti Kasar Arya itirabi Anya na bisa Nagmayaten ang bisla Anya na bisa Nagdakelin ang bisla Anya na bisa At datangay kumagat Nagsakitan di ablat Tay bislak ay maulawa Nagmayaten ang bisla Anya na bisa Nagdakelin ang bisla Anya na bisa At datangay kumagat Nagsakitan di ablat Tay bislak ay maulawa Nagsakitan di ablat Tay bislak nakagangana Real ni Ilocano.